Sa mga kapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan ko, at igit po sa lahat mga kapatid, at igit po sa lahat sa nakakarinig po ng akin tinig. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat binigyan niyo po ako ng isang opportunity upang akin pong mayasa o akin pong may palago pang aking talento na Kanya pong ipinagkaloob sa akin. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, sa ganito pong panahon tayo po ay nakakaranas ng pandemic disease o yung tinatawag po na covid Ngunit ito po ay isa lang sanhi upang tayo po ay bigyan ng Panginoon ng pag-asa. At higit sa lahat sa mga oras pong ito, atin pong pag-aralan kung ano po ba ang plano ng Diyos sa sanlibutan. Alam po natin mga kaibigan na napakaganda po ng sanlibutan, ngunit atin pong alamin kung ano po ba ang plano ng Diyos sa atin pong sanlibutan. Tayo po ay mayroong isang makapangyarihang manlalalang na siya pong gumawa ng universo. Siya rin po yung gumawa ng kalawakan at higit po sa lahat, siya rin po yung gumawa ng mga bituin at planeta na ating pong nakikita. Alam niyo po mga kaibigan, mga kapatid, ang ating pong distansya ng ating pong mundo sa araw, ito po ay 93 milyong milya or ating pong i-convert, ito po ay inaabot ng 150 milyong kilometro ang kanya pong layo sa ating pong sanlibutan. Maging ang mga bituin po ito po ay inabot ng 43 trilyong kilometro ang kanya pong layo sa atin pong ah, sanlibutan. Ang tanong po sa atin ngayon sa mga oras pong ito, nasusulat ba sa Biblia kung gaano kalayo ang mga bituin sa langit? Atin pong alamin kung ano po ba ang kasagutan sa tanong na yan kung nasusulat po ba sa banal na kasulatan o sa Biblia kung gaano po kalayo ng mga bituin sa langit. Sapagkat ang sabi po sa aklat ng Hob, ang talata po ay 22 bersikulo 12. Ang sabi po rito, Hindi ba ang Diyos ay nasa kaitaasan ng langit at narito ang kataasan ng mga bituin pagkakataas nila. Ang tanong po kanina ay kung nasusulat ba sa si Biblia kung gaano kalayo ang mga bituin at ang sagot po roon mga ka mga kaibigan sa at sa ating pong tanong ay ang Diyos ay nasa kaitaasan ng mga langit at ang bituin ay pagkakataas po nila. Tunay na napakataas po ng mga bituin, mga kaibigan. Alam nyo po, ayon po sa isang uh, scientist, tayo po ay mayroon lamang 5,190 mga bituin ayon po ay nakita sa teleskopyong Hubble. Yung isa pong scientist ang tumingin sa ating pong kalawakan at kanya pong nakita na tayo po ay mayroon lamang 5,000 uh, at isang daan at uh, labing isang mga bituin, mga kaibigan. Ngunit, kahit si Docs uh, si Docs po, isa pong astronomer, isang, ang sabi niya po, isang milyong mga galaksi sa mangkok lamang ng Big Dipper. Yun lang po yung kanyang nakita, maging ang teleskopyo yung Hubble po, ang kanya pong nakita tayo po ay may 5,190 na mga bituin lamang. At maging ang isa pong astronomer ay nagsasabi, isang milyong galaksi lamang sa mangkok ng Big Dipper mga kaibigan. Ngunit ang sabi po sa aklat ng Jeremias, 33 versikulo 22, ang sabi po rito, ang lahat ng natatanaw ay hindi mabibilang. Kung tayo po ay mayroon lamang 5,190 na mga bituin, at yun po ang nakita ng isang scientist na gamit po ang teleskop yung Hubble, ngunit ang banal na kasulatan mga kaibigan ko, mga kapatid, ay nagpapatunay na ang lahat po ng ating natatanaw sa langit ay hindi po natin kayang bilangin. So, ibig sabihin po, lahat ng ating nakikita sa langit ay hindi po natin kayang bilangin. Hindi po ah, hindi po tunay na tayo po ay mayroon lamang 5190 na mga bituin. Kundi ang sabi po ng Biblia o ang sabi po ng banal na kasulatan, tayo po ay ah, tayo po ah, kapag tumingin sa langit ay hindi po natin kayang bilangin kung ano po yung ating nakikita mga kaibigan. Kaya sa mga oras pong ito, ang tanong po sa atin ay sino po ba ang gumawa ng sangkalangitan? at paano niya ito nagawa. Ang sabi po sa aklat ng Isayas, Kapitulo 40, versikulo 26, ang sabi niya, Itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tignan ninyo kung sino ang lumika ng mga ito. Ang sabi po ng, ng, sabi po ng banal na kasulatan, atin pong itingin ang atin pong mga mata sa taas at atin pong tingnan kung sino po ang lumika na ito. Na tinutos ko ang kanilang mga hukbo ayon sa bilang tinawag niya sila sa pangalan sa pamamagitan ng kadakilaan ng kanyang kapangyarihan. Ang sabi po ng aklat ni Isaya atin pong itingin ang atin pong mga mata sa itaas upang atin pong malaman kung sino po ang lumika ng lahat ng ito mga kaibigan. Kaya sino po ba ang umahawak ng buong San Sinukob? Dahil ngayon po maraming nagsasabi na sila yung humahawak ng San Sinukob, ngunit ang tanong po sa atin, sino po kaya ang umahawak ng buong sansinukob. Ang sabi po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 1, Versikulo 17, ang sabi niya po, At siya'y una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng bagay ay nabubuhay dahil sa kanya. Ang sabi niya po, Siya po ay una sa lahat. Siya po ay una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng bagay po ay nabubuhay ng dahil sa kanya. Yun po ay ang atin. Panginoon. At ang maging ang kalikasan po ay nagpapatunay na mayroong Diyos. Talagang tunay na napakabuti po ng ating kalikasan sapagkat sila po ay nagpapahayag na mayroong Diyos, mga kaibigan ko. At ang Panginoon po ang siyang umahawak ng buong sansinukob. Matapos po ang paggawa ng Diyos sa sangkalangitan, ano naman po kaya ang kanyang ginawa sa sanlibutan? Atin pong nakita kung gaano po kaganda ang nilika ng Diyos ang sangkalangitan. Nung matapos niya po itong gawin, ano naman po kaya ang kanyang ginawa sa sanlibutan? Ang sabi po sa aklat ng Genesis 1, a Kapitulo 1, ang sabi po, na pasimula ay nilika ng Diyos ang langit at ang lupa. Maging ang araw po, kadasikat ng araw, ito po ay nilika ng Diyos, na kung saan nagpapatunay na mayroong pumuling pag-asa kaibigan. Maging ang napakaganda pong dalampasigan, yan po ay nilika ng atin pong Panginoon. Kaya sino naman po ang gumawa ng hangin na ating nalalanghap upang mabuhay? Ayan po. Dahil marami pong nagsasabi na tayo po ay kumukuha lang ng hangin sa ating pong karikasan o sa magandang puno na nakapalibot sa atin. Ngunit ang tanong po sa atin ngayon, sino po ba ang gumawa nang hangin na ating pong nalalanghap upang tayo po ay mabuhay mga mahal ko pong kaibigan. Ang sabi po sa aklat ng Hob, Kapitulo 12, versikulo 10, na sa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng tao. Ang sabi po ng aklat ng Hob, mga kaibigan, na sa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay. Ibig sabihin po, tanging sa Panginoon lamang tayo magkakaroon ng buhay mga kaibigan Sapagat ang sabi niya puruan patuloy po tayo at ang hininga ng lahat ng tao maging ang buhay maging ang bagay na may buhay po ay nilikha ng Diyos at igit po sa lahat ang hininga ng tao ay nagmula po sa ating Diyos kaibigan Ngunit sa panahon po natin ngayon ito po yung tinuturo sa paaralan ang about po sa evolution theory na kung saan tayo po ay galing sa unggoy. Ayon po yan sa teorya ni, Darwin, ni Darwin. Ngunit kung ating pong pag-aaralan, ang sabi po ay tayo raw po ay galing sa unggoy. Kaya ngayon mga kaibigan, tatanungin ko po kayo kapatid, naniniwala po ba kayo na tayo ay galing sa unggoy? Pangalawa pong tanong, kung kayo po ba ay naniniwala na tayo po ay galing sa unggoy, may nakita na po ba kayong unggoy na naging tao? Siyempre, wala pa po. Sapagkat, ang sabi po, ang sabi po roon, ay kaninong wangis itinulad ng Diyos ang tao. Ang sabi po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 27, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Hindi po sinabi ng Diyos na lalangin natin ang tao ayon sa wangis ng unggoy. Wala po. Wala pong sinabi, maliwanag po ang pagkasabi sa banal na kasulatan sa aklat po ng Genesis 26 hanggang 27, na natin ang tao o lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, hindi po tayo nilalang ng Diyos ayon po sa wangis ng unggoy, kundi tayo po ay nil, uh, nil, uh, nilalang ng ating Panginoon sa kanya pong larawan. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya ay nilalang, nilalang niya sila na lalaki at babae. Maliwanag po na ang banal na kasulatan, mga kaibigan ko, ay nagpapatunay na tayo po ay hindi galing sa unggoy. Tayo po ay hindi nagmula sa unggoy, kundi tayo po ay nagmula sa wangis ng Diyos sapagkat tayo po ay nilika ng Diyos ayon po sa kanyang sariling larawan. At maging ang haklat po ng hope ay nagpapatunay din po mga kaibigan na tayo po ay nagmula sa ating pong Panginoon. Kaya ang sabi niya po, ngunit tanungin mo ngayon ang mga hayop at tuturuan kanila at ang mga ibon sa himpapawid at kanilang sasaysay sa iyo o magsalita ka sa lupa at magturo sa iyo ang mga isda sa dagat ay magsasaysay sa iyo. Sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang siyang gumawa nito? Tunay po mga kaibigan, mga kapatid ko, na maging ang mga hayo po sa himpapawid sa lupa ay nagpapatunay na ang pangalan po o ang kamay po ng Panginoon ang siya pong gumawa nito. At higit po sa lahat, ang ating pong Panginoon, ang matapos niya pong lalangin sila Adan at Eva doon po sa alamanan ng, Erde, ng Eden, siya po yung naging tour guide kung sa panahon po natin ngayon, may mga tour guide, ang ating pong Panginoon ay naging tour guide din po doon sa halamanan ng Eden. Siya po yung tagapagturo, kila Adan at Eva, na ito po yung kanilang gagawin, ganito ito yung kanilang bantayan. Si ang Panginoon po yung naging tour guide nila doon po sa halamanan ng Eden. At alam niyo po ba na napakasaya po noon nila Adan at Eva? nung hindi pa po nabahiran ng kasalanan ang sanlibutan. Napakasaya po nila na parang sila lang po yung tao doon, mga kaibigan ko. At higit po sa lahat, si Adan at Eba ang taga tagapagpamahala sa halamanan ng Eden. O ano po ang utos ng Diyos tungkol sa kanilang pagkain? Ayan po. Ano kaya ang utos ng Diyos patungkol sa kanila pagkain? Ang sabi po sa aklat ng Genesis 1, no? a kapitulo, uh, versikulo 29, ang sabi niya po, at sinabi ng Diyos narito, Ibibigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi ay inyong magiging pagkain. Alam niyo po ba mga kaibigan, mga kapatid, panahon po noon ay may bitaryan na po sila sapagkat ang sabi po dyan, lahat ng punong kahoy na nagkakabinhi ay magiging inyong pagkain. Yun po yung kanilang naging pagkain doon po sa panahon po nila doon po sa halamanan ng idin mga kaibigan. Nangyari ba kaya ang lahat ng sinabi ng Diyos? At yun pong alamin kung nangyari po ang sinabi ng Diyos, kaibigan ko. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 1, uh, 2, dos kapitulo o uh, versikulo 1 hanggang 3, ang sabi niya po, At nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at, nag nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siya'y ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawa gawang kaniyang nilika at ginawa. Noong unang araw ay nangyari ang sabi ng Diyos na lalangin niya ang langit at ang lupa. Hanggang sa ikanim na araw ay kanya pong nilika sila Adan at Eva. Noong ikapitong araw mga kaibigan, mga kapatid, ang Diyos po ay nagpahinga. Ang ikapitong araw po ang Diyos ito po'y kanyang pinagpala. Noong ikapitong araw po, ang Diyos ay kanya pong pinabanal ang ikapitong araw mga kaibigan. Matapos niya pong gawin 'yon, matapos po siyang nagpahinga noong ikapitong araw, ano naman po kaya ang babala ng Diyos sa mga tao tungkol sa nilalang niya, tungkol sa pagkain po nila? Ito po ang sabi sa aklat po ng Genesis 2. At di sa sais at sabi niya po, inutos ng Panginoon sa lalaki na sinasabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakain ka ng may kalayaan. Masarap po mga kaibigan sa pakiramdam na kung saan tayo utusan ng Diyos na lahat ay kakainin mong na mayroon kang kalayaan, hindi po sa panahon natin ngayon na Bihira na lang sapagkat mayroon pong bawal, mayroon pong nagpipigil sa atin. Ngunit sa panahon po nila, ang sabi po dyan ay makakain ka ng mayroon kalayaan. Patuloy po tayo sa verse 17. Ang sabi niya po, datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Yun lang po ang bilin ng atin pong Panginoon. Ang sabi ng Panginoon sa verse 16, sa lahat ng nakikita mo ay makak makakain ka ng mayroong kalayaan. Datapwat sa isang puno lang na nakakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Yun po ang bili ng Diyos sa kanila mga kaibigan ko. Ano po kaya ang nangyari sa kanila? Lagi po nating tatandaan, sa kabila ng pagsuway ng tao, mapagmahal pa rin ang Diyos sa kanya pong nilalang. Ano po, kanya ang, ano po kaya ang kanyang pangako? Alam niyo po mga kaibigan, na kahit tayo po ay nagsuway sa utos ng Diyos, ngunit mapagmahal pa rin po ang Diyos sa kanya pong nilalang. Ano po kaya ang kanya pong pangako? Yon, mayroon pong pangako ang ating pong Panginoon. Ang kanya pong pangako, ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, versikulo 15, ang sabi niya po, At pag ko, or pag ko, ikaw, ito po ay si Satanas, at ang babae, ito po ay si Eva, at ang inyong binhi, at ang kanyang binhi, ito po ay sa Yesus, ang dudurog ng iyong ulo. At ikaw or satanas, ang dudurog ng kanyang sakong. Nangyari po kaya mga kaibigan, yes, nangyari po yung pangako ng ating pong Panginoon. Nang simula ang ating pong Panginoon ay napako doon sa cross at higit po sa lahat, nang ang Panginoon po ay kanyang tubusin ang ating pong pagkasala, nangyari po ang kanyang pong pangako doon po kila Adan at iba mga kaibigan. Lagi po nating tatandaan na ang kasalanan po ay nagbubunga ng takot. Ang kasalanan po ay nagbunga ng pagkabalisa. Ang kasalanan po ay nagbunga ng kapanatagan. Ang kasalanan po ay nagbunga ng damdaming makasalanan. Ang kasalanan po ay nagbunga ng damdaming walang saysay ang buhay. At ang kasalanan po ay nagbunga ng kalungkutan mga kaibigan. Kung tayo po sa panahon natin ngayon, kaibigan ko, kung tayo po ay nakakaranas ng kalungkutan, kung tayo po ay nakakaranas ng pagkabalisa sa ating pong sarili, kung tayo po ay nakakaranas ng takot, kung tayo po ay nakakaranas ng damdaming walang saysay na parang gusto po nating mamatay na sa sanlibutan ito sapagkat parang wala na pong saysay ang ating pong buhay, yan po ay ipikto lamang ng kasalanan na minana po natin Kila Adan at eba mga kaibigan. Diyan po ang bunga ng kasalanan simula ng pagsuway nila Adan at eba sa atin pong Panginoon kaibigan. Kaya ang kasalanan po ay naghiwalay sa atin sa Diyos. Ito po yung napakalaking problema sa panahon po natin ngayon. Na kung saan tayo po ay nagkaroon ng isang magandang relasyon sa Diyos na kung saan ay talagang tunay na dikit po ang ating relasyon sa Diyos. Ngunit ng ito po ay mabahira ng kasalanan, yung ating pong relasyon sa Diyos ay bigla pong naghiwalay. Hanggang sa panahon po natin ngayon, mahirap na po minsan sa mga tao, minsan sa ating pong panahon ngayon, mahirap na po natin hanapin ang Panginoon. Sapagkat bunga po yun ang kasalanan na siya pong nagpahiwalay sa atin po, sa ating pong Panginoon. Kaya ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, 7, ang sabi niya po, at dilat ka po ang kanilang mga mata at kanilang nakitang sila'y mga hubad at sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang panapi. At ito po mga kaibigan, mga kapatid, ang una pong nasirang ugnayan, unang-una po sa Diyos. Nang dahil po nagkasala ang sanlibutan, nang dahil po nabahiran ang sanlibutan ng kasalanan, Unang-unang nasira po ay ang ating pong ugnayan sa Diyos. Lagi po nating tatandaan. Nang sumuway sila sa Diyos, nagsimulang maghirap si Adan at Eva. Ano po ang epekto nito kay iba? Ayan po mga kaibigan, lahat po ng ating pong pagkakasala mayroon pong konsekwens. Kaya ang sabi po, ano po kaya ang naging epekto nito kay iba? Ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, 16, sinabi niya sa babae, pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi, mga nganak kang may kahirapan. Ito po yung naging epekto kay Eva, mga kapatid. Nang simula nang sila po ay nagsuway sa Diyos, ito po yung naging epekto. Ang sabi po ng Panginoon, mga nganak kang mayroong pong kahirapan. Hanggang sa panahon po natin ngayon, daladala -dala po natin yung kasalanan na iyon. Kaya minsan po pansinin po natin mga kaibigan, kapag ang ating pong mga magulang na babae mga kaibigan ay nanganganak, ang sabi po nila yung kanila pong uh, kabilang pa ay nasaukay na. Sapagkat kapag sila po ay nanganak, talagang tunay na mahirap po. Yun po ay ipikto ng kasalanan na daladala po natin hanggang sa panahon po natin ngayon na minana po natin kilaadan at eba mga kaibigan. Paano po ang kanilang pagkain? na sila po ay nagsuwaya sabi ng Panginoon doon, nung hindi pa po sila nagkakasala, ang sabi niya po, makakain ka ng mayroong kalayaan. Ngunit nang sila po ay nagkasala, ano naman po kaya, paano naman po kaya ang kanilang pagkain? Atin pong alamin, kaibigan, kung ano po yung kanilang magiging pagkain. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, 18, Kakain ka ng pananim sa parang. At igit po sa lahat, sa pawis ng iyong muka ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay umauwi sa lupa sapagkat dyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. Ang sabi po mga kaibigan, ang doon ay tayo po ay kakain ayon po sa ating pong pinaghirapan. Tayo po ay kukuha ng ating pong pagkain ayon po sa ating pong sariling pagpapagod sa pagpa, papatulo punang ng ating pawis sapagkat ang sabi po hanggang ikaw ay mauwi sa lupa sapagkat sa alabok ka nang galing sa alabok rin po uuwi kaibigan kaya ang pangalawa pong una uh, unang pong nasirang ugnayan ay sa Diyos at pangalawa po ay sa bawat isa na kung saan natin kung, kung ating pong papansinin maganda pong uh, relasyon nila Cain at Abel mga kaibigan ngunit nang dahil sa inggit ni Cain kay Abel Nando na po nasira unang-una nasira po yung kanilang ugnayan sa bawat isa. Sapagkat nagtanim po ng galit itong si Cain kay Abel at kanya po itong pinatay mga kaibigan. Kaya ang sabi po sa aklat ng Genesis 4:8, at yaoy sinabi ni Cain sa kanyang kapatid kay Abel, at nangyari ng siya ay nasa parang ay nagtindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid at siya ay kanyang pinatay. Kaya po mga kaibigan, nasira po yung ugnayan sa bawat isa hanggang sa panahon po natin ngayon. Nasira rin po yung ugnayan natin sa bawat isa. Minsan po makapag makapag ma, may katampuhan lang po tayo, parang ayaw po na natin siyang pansinin. Parang ang paraan taas-taas po ng pride natin, ayaw po natin ibaba nang dahil po yon sa kasalanan kaibigan. Nasira po yung ugnayan sa bawat isa. Kaya po ang pangatlo pong nasira ay ang ugnayan sa ating pong mundo. Unang-una pong nasira ay ang ugnayan sa Diyos, pangalawa ugnayan sa bawat isa, at ang pangatlo po ay ugnayan sa ating pong mundo. Kung ating pong napansin mga kaibigan, ating pong nakita kung gaano po kaganda ang sanlibutan na ginawa ng ating pong Panginoon. At impong nakita kung gaano kaganda ang plano ng Diyos sa sanlibutan. Ngunit nang ito po ay nabahiran ng kasalanan. Ngunit nang ito po ay napasukan ng kasalanan, ang magandang plano ng Diyos sa sanlibutan ay nasira mga kaibigan ng dahil po sa sanlibutan. Nang dahil po sa kasalanan, nasira po yung magandang plano ng Diyos. Kaya po, sa ating, kaya po ang pangatlong nasirang ugnayan ay sa ating pong mundo. Ngunit sa kabila po ng lahat mga kaibigan ko, na bagaman atin pong nakita na nasira po yung ugnayan ng atin pong Panginoon at ng kanya pong nilalang, siya po ay mayroon pa rin pong pangako sa atin. Na bagaman nakita po natin na tayo po ay makasalanan, na atin pong minana ang kasalanan nila Adan at eba mga kapatid, hanggang sa panahon po natin ngayon mga kaibigan ko, mga minamahal ko pong kapatid, Daladala -dala po natin yung kasalanan, ngunit ang Panginoon po ay mayroong pangako. Ang sabi po ng Panginoon sa kanya pong pangako, ang sabi po sa aklat ng unang Juan, Ono ang talata po ay 9. Ang sabi po dyan mga kaibigan, aking pong babasahin, ito po yung isang napagandang pangako ng Diyos sa mga taong makasalanan. Sa mga taong parang ayaw pong magsisi sa kanila pong makasalanan. Ito po ang pangako ng Diyos. Ang sabi niya po, sa unang huan, ono ang talata po ay 9. Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad. Ang pangako po ng Panginoon ang sabi niya po, kung tayo ay atin lang pong ihayag ang ating pong mga kasalanan sa Kanya, siya po ay tapat at banal na tayo po ay Kanyang papatawarin sa ating pong mga kasalanan at igit po sa lahat tayo po'y kanyang lilinisin sa lahat po ng ating mga kalikuan. Kaibigan, kapatid, sa mga oras pong ito, atin pong nakita kung gaano kaganda ang plano ng Diyos. Atin pong nakita na mayroon pong plano ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Na bagaman tayo po ay makasalanan, Nabagaman tayo po ay nagmana ng kasalanan kilaadan Adan at Eva. Ngunit ang Panginoon po ay mayroong pangako sa kanya. Ang Panginoon po ay mayroong pangako sa atin. Hindi lang po sa akin kundi sa iyo, sa ating lahat kay Kapatid, ang Panginoon po ay mayroong pangako. Ang kanya pong pangako ay matatagpuan sa aklat ng Unang Juan, ono 9. Atin lang pong ihayag ang ating pong mga kasalanan sa kanya. Siya po ay tapat at banal na tayo po ay kanyang lilinisin at papatawarin sa ating pong mga kasalanan. Kaya po sa mga oras pong ito mga kaibigan, bago po ako magtapos, kayo po ay nais ko pong i-encourage na sa kabila ng lahat, na sa tingin po natin ay wala po tayong pag-asa, sa tingin po natin na kahit tayo po ay makasalanan, ngunit ang nais po ng Diyos, kaibigan ko, ikaw, ako, tayong lahat, ay atin pong ihayag ang atin pong kasalanan sa Kanya. Dahil siya po ay tapat na tayo po Kanyang papatawarin sa atin pong mga kasalanan. Ang kailangan lang po natin ay pagsisihan po natin ang atin pong mga kasalanan sa Kanya. Kaya mga kaibigan, sa mga oras pong ito, kayo po'y aking inanyahan na lagi po nating hingin ang patnubay at ang pagpapatawad ng Panginoon sa ating pong kasalanan. Nawa sa mga oras pong ito, tayo ay pagpalainawa ng ating pong Panginoon.